Isang mapagpalang araw muli guys. Ito pang-apat na session na namin to. Isang pang-apat na service na namin to ni paring Michael Dutong. Ang kasama kong dam ngayon ay si Nachos. Ayun na. Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Tingnan yung buhok ni Nachos. Ang buhok na nga nakakulay pula pa. Yan si Nachos the Mammoth ng Batang Quiapo. Tingnan nyo si veteranang yan, talagang malupit yan si Batang Quiapo the Mammoth Nachos. Alright. Sa mga gustong magpa-stud ng tricolor dyan guys, kahit saang Pangasinan yan, pupuntahan po namin ni Trops Michael Dutong. Kaya PM lang guys, may lahat ng kulay ng Shih Tzu ata meron kami. Yun, basta comment lang po kayo sa aking FB account, Mark Serno Cruz Fernandez, or comment down below guys. Maraming salamat po kay Sir JM Castro sa pag-refer sa inyong kaibigan. Yun, nakadali tuloy ang aming alagang si Nachos, ang tanggol umamot ng Batang Quiapo. Alright guys, yun. Sana i-follow i-like nyo po ang aming mga videos guys. Maraming salamat. Mga bago pa lamang po sa aming channel, please follow for more videos. Maraming salamat po. Bye bye.